Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. At magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kababayan. Meron lang po tayong sasagutin na katanungan, no? Ang katanungan po, bakit ang mga Muslim ay hindi sumasamba kay Kristo? Magbibigay po ako tatlong dahilan kung bakit ang mga Muslim ay hindi sumasamba kay Kristo. Una, ang mga Muslim ay naniniwala na si Yesu Kristo ay kabilang sa mga propeta at sugo na ipinadala ng Allah sa mundong ito upang sabihin sa mga tao ang tamang pamamaraan ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. So kaming mga muslim naniniwala na si Kristo ay dapat maging ehemplo, dapat maging huwaran, at dapat sundin bilang isang sugo at propeta. Ikalawa, kami ay naniniwala na si Yesu Kristo ay hindi nagturo na siya yung dapat sambahin. Bagkos siya ay nagturo kahit sa banal na Quran, sinabi niya, Wa inna Allah rabbi wa rabbukum. Fa'abuduhu hada siratum mustakim. Sabi ni Yesu Kristo, katotohanan ang Allah ang aking Panginoon at Panginoon nyo rin. Kaya't sambahin siya, ito ang tuwid na daan. Kaya kami mga Muslim ay naniniwala na si Yesu Kristo hindi kailanman nagturo na siya ang dapat sambahin. Bagkus siya ay nagturo na dapat sambahin ang Allah ang nag-iisang Diyos sa kalangitan. Yun ang tinuturo niya nung siya ay nabubuhay sa mundong ito. No? Kaya pangatlo mga kababayan, si Yesu Kristo, si Yesu Kristo po, ay aming pinaniniwalaan na yung kanyang mga katangian ay hindi katangian ng Diyos. Bagkus, ang katangian ng Diyos ay hindi inaantok, hindi natutulog, hindi kumakain, hindi nauuhaw, hindi napapagod, hindi namamahinga. Pero si Yesu Cristo, kumain, napagod, nauuhaw, natulog, at marami pang iba. In short, ang katangian ni Yesu Cristo ay hindi qualified bilang isang Diyos. Ang katangian ni Yesu Cristo ay hindi magiging katangian o hindi katangian ng ating tagapaglikha. At ang katangian ng ating tagapaglikha ay hindi maaring maging katangian ni Yesu Kristo. So itong mga dahilang ito ay marahil sapat na no? Para mas mapaniwalaan natin na si Yesu Kristo ay hindi higit sa isang propeta at sugo. So sa pagkakataong ito, mga mahal namin kababayan, kung kayo ay naniniwala rin na si Yesu Kristo ay kabilang sa mga sugo at propeta, at kayo ay naniniwala na si Yesu Kristo ay hindi niya indus na siya isang bahin bagkos pinapasambahin niya ang nag-iisang Diyos sa kalangitan at kung ay naniniwala na si Yeso Kristo ay hindi niya kayang higitan ng katangian ng ating tagapaglikha, ay ini-invite namin kayo sa Islam na sambahin natin ang ating tagapaglikha na si Allah Subh Subhanahu wa Ta'ala at si Yesu Kristo ituring natin bilang isang sugo at propeta niya. So, mga kababayan, nawa nasagot natin ang katanungan. So, ang gandito na lamang, magandang araw po sa inyong lahat at salamu warahmatullahi wabarakatuh.